serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang Dzxl 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Bayanihan laban sa COVID-19. Dzxl 558 Radyo Trabaho Special Coverage. Alright mga kasama, tuloy-tuloy pa rin po ang ginagawa po nating special coverage dito po sa Dzxl 558 Radyo Trabaho. At habang hinihintay natin si XL Radyoman 4, Angel Ronquillo sa linya, mga kasama, para humingi ng update sa kasulukuyang nagaganap na press conference mula po dyan sa may palasyo ng Malacanang. Nandiyan na pala si XL Radyoman 4, Angel Ronquillo. Jeng, go ahead, Jeng. Yes, Radyoman Rod, ito kakaiba dahil nasa Davao City. Itong ang si Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque, dahil mamaya, etong si Pangulong Duterte kasi umuwi sa Davao City, kamakailan, at doon nga isasagawa yung IATF meeting ngayon after netong press conference. So mga kasama, Radyoman Rod, pakinggan muna natin ang virtual press con ni Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. At yung pagdating naman sa VFA, ang nasuspindi lang naman po ay yung proseso ng termination. Wala naman pong bagong desisyon ng Presidente pagdating doon sa termination. Thank you, Rocky? Secretary. Maraming salamat po. Secretary, tanong pa rin ni Alan ng PNA, no SAP in GCQ areas, pero paano yung mga nandun daw po sa entertainment industry? Yun po. Like yung sa television? Well, titignan po natin kung mayroong pagsapat na pera na matitira doon sa Bayanihan Act kasi that is 205 billion pesos. Kanina sinabi ko na unang priority ay yung mga jeepney drivers na hindi pa rin po pwede pumasada. Titignan po natin kung mayroon pang matitira at titignan po natin yan kung po pwedeng ibigay dun sa mga sektor na hindi pa rin po pwede maghanap buhay under GCQ and MGCQ. Next question, please. From Vina Araneta of ABS-CBN, is it possible na idiretso na lang ang mga OFWs sa mga LGUs kung saan sila nakatira para isang quarantine na lang daw po? Ngayon kasi ilang beses silang dumadaan sa quarantine. Kasama po yan sa plano. Kaya nga po, tinaas natin yung testing capacity sa mga probinsya para kapag dumagsa na po yung mas marami pang mga OFWs, ay po pwede na tayong pauwiin sila kaagad sa probinsya, doon na sila mag-swab at doon na rin po sila mag-quarantine. O nga pala, meron po tayong bagong protocol sa mga darating na OFWs at OFs. No? Siguro, Secretary Vince, you can tell the public kung ano yung bagong protocol ngayon for testing para doon sa mga dumarating galing sa abroad. Opo, unang-una po, tama po si Spokesperson Harry, na ang gagawin po natin ngayon sa mga susunod na linggo ay i-decentralize na po natin ang arrivals ng ating mga OFWs. Magsisimula po yan sa pagtanggap ng Clark International Airport bukas ng mga flights galing sa abroad, dala ang ating mga OFWs, at bubuksan na rin po ang iba't ibang mga international gateways natin. At dahil po tumataas na ang capacity ng ating mga probinsya at ng mga ating mga syudad sa labas ng Metro Manila, magagawa na po natin ito ngayon para po mapadali ang pag-uwi at makasama ng ating mga kababayan, mga OFWs, ang kanilang mga pamilya. Ang protocol din po natin ay medyo nagbago ng konti, lalo na para sa mga OFWs po na merong mga kumpanya o tinatawag nating mga manning agencies. Ang mga manning agencies po ngayon ay maaari ng kumontrata
ng kanilang sariling laboratorio para sa testing. No, i-expand na po natin dahil dumadami na nga po ang ating mga laboratorio. Pwede na po silang kumontrata ng mga iba't ibang laboratorio para po hindi na lang sa isa o dalawang laboratorio lang ang ating magiging testing. Para naman po sa ating mga umuuwing Pilipino galing sa abroad, yung ating tinatawag na overseas Filipinos at hindi mga overseas Filipino workers, pwede din po silang magpa-test sa kanilang mga laboratorio na available lalo na sa private sector hospitals. So mapapadali po ito at mapapabilis ang ating sistema ng pagkuha ng test at siguro po sa loob ng 2 o 3 araw ay makukuha ng mga test ng ating mga kababayan at kung sila ay negative ay sila ay makakauwi na. Opo, Next question please. Thank you, Sec. may follow-up lang question si Vina ng ABS-CBN kay Sir Vin. Sir, paano daw po, ilan daw po ang target na ma-accredit naman in the next 2 months nung po mga accreditation para sa mga testing centers? Ngayon po, meron pa po tayong pending na halos 100 testing labs. At sisikapin po natin sa tulong ng ating Department of Health, ng RITM at ng IATF na mapabilis pa talaga ang pag-accredit sa mga laboratoryong ito sa loob ng mga susunod na linggo at ilang buwan. No? Gaya po ng nagawa natin, no? Napakagaling po talaga ng nagawa ng ating ng ating DOH ng RITM sa tulong ng private sector. Halos po mahigit na 1 kada araw ang na-accredit natin ditong nakaraang mga linggo. At paiigtingin pa natin ang ating mga efforts para mas marami pa tayong ma-accredit at mas marami pang lugar sa Pilipinas ang magkakaroon ng sariling laboratorio. Joyce Balancio, DZMM. One more question. Joyce? Secretary, pasensya na, nagkaroon ng technical problem kanina, so I wasn't able to ask my 2 more questions. Very quick lang po, Secretary, you mentioned last time that there could be special sessions sa Congress for the extension of the Bayanihan to Heal as One Act. Is this something that the President will ask to Congress na magsagawa sila ng special session given na June 5 na po bukas, Secretary? Meron naman pong assurance ang ating mga senador at kongresista na ma-approve nila itong batas neto bago po sila mag-adjourn sa Thursday. So tingnan po natin na baka hindi na kailanganin. Next question, please. Secretary, sa Caloocan po, meron pong 6 na jeepney drivers na inaresto because of their protest dahil hindi po sila pinapayagang pumasada at wala pa daw pong ayuda. So, ano po ang mensahe po ninyo? At tama po ba, in the first place, tama po ba yung pag-aresto sa kanila? Hindi ko po alam kung anong factual antecedents niya. No? Wala po ako doon, hindi ko nakita. Pero bawal pa po ang pagtitipon habang tayo nasa GCQ. At gaya na aking sinabi, ang mga jeepney drivers naman po mukhang makakatanggap ng ayuda itong pangatlong buwan ng ating quarantine. No? Dahil alam naman natin, mahirap talaga ang buhay sa kanila dahil hindi pa sila pinapayagang pumasada. So hinahanda na po ang additional ayuda just for jeepney drivers. Back to Rocky. Secretary, last na lang po for me. Sa meeting po ninyo mamaya with Pangulong Rodrigo Duterte, pag-uusapan po ba yung pagbabago niya ng isip dito sa termination ng VFA? Hindi ko po alam kung siya nagbago ng isip dahil ang nangyari lang po na suspinde ang termination. Hindi pa po niya sinasabi na hindi natuloy ang termination. So wala pong nagbago sa pag-iisip ng ating Pangulo. Okay. Secretary, thank you. Alan Noal ng PNA for Secretary Roque, with the resources that the government now has and shall have in the near future, which one does the government prioritize, money or life? Buhay po, walang kaduda-duda. Buhay po ang pinaka-importante. Next question, please. For BCDA Chair, what is the Vince Dizon po? What is the current testing capacity of the Philippines, which has been noted to keep moving, if not push back at times?
Kagaya po, ang testing capacity po ng Pilipinas ay halos nasa 42,000 per day na po. No? Ito ang testing capacity ng lahat ng 52 labs, no? 52 labs na ngayon meron na tayo sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang kailangan po natin ngayong gawin ay itaas natin ang actual test na nagagawa natin kada araw. Ngayon po ay nasa 10,000 pa lang po ang ating nagagawa kada araw. Ito po ay kulang pa. Kailangan po natin talagang padamihin pa ito. Ngunit sa mga nakaraang buwan, meron tayong nagiging mga problema sa supplies, na problema ng buong mundo, hindi lang ng Pilipinas. Pero gaya po ng nasabi ko kanina, sa susunod na linggo, darating na po ang ating mga bulk orders, sabi po ng ating Department of Budget and Management, at tutuloy-tuloy na po yung tataas sa mga susunod na araw. Pero ang napaka-importante po na nasabi natin kanina ay kailangan na po nating gamitin itong ating bagong capacity para mag-test ng mga tinatawag nilang asymptomatics. Ito po ang wala masyadong simptomas, pero kailangan natin silang itest para ma-prevent natin ang paglaganap pa ng virus sa ating komunidad. Yung update lang daw po doon sa status ng testing laboratories, your team has already established and in specifically what areas daw po, Sir Vince Dizon? Kagaya po ng napakita natin sa mapa kanina ng Pilipinas, 52 laboratories na po. Nagsimula tayo sa iisa lang noong Pebrero. Ngayon po ay 52 na. Ito po ay combination ng private labs at government labs. 33 government, 19 private labs. At Luzon, Visayas, Mindanao na po ito. At ngayon po ay talagang pinapadami natin ang mga laboratorio, lalo na sa Mindanao at sa Visayas. Melo Acuña. Melo Acuña. Okay, habang wala pa si Melo, siguro Yusek Rocky, next question. From Secretary from Francis ng Daily Tribune, may we know kung ano po ang may expect na mapag-usapan ng IFTF with President Duterte during their meeting later, at pwede rin po ba malaman kung ano ang naging activities ni President Duterte sa ilang araw niyang pagstay sa Davao City? Bumisita po ba siya sa ibang areas? Well, mamaya po, naging ano na naman po yan, regular na pag-uulat ng Pangulo kung anong ginagawa ng inyong gobyerno po, lalong-lalo na dito sa panahon ng COVID-19. At inaasahan din natin na mag-uulit muli ang ilang mga miyembro ng IATF, kasama po ang ating Chief Implementer, Secretary Galvez, ang DILG Secretary, Secretary Anyo, ang ating DND Secretary, Secretary Lorenzana, at Secretary Duque, no? At posible rin po kasama ata si Secretary Bautista ng DSWT. Now, so okay, next question. Si Melo Acuña, nandiyan ata. Magandang araw po, Secretary. Doon sa mga activities ng ating presidente, well, ang nakikita ko po ay patuloy po ang mga pagpupulong ni Presidente. Meron po siya mga importanteng mga phone calls, and I will report on these phone calls in due course. Melo? Hindi ka namin naririnig, Melo. Yeah. Ano po naging dahilan? Ano naging dahilan? Yeah. Hindi ko nakuha ang tanong mo. Another question, Secretary. Doon po sa panukalang batas tungkol sa terorismo, hindi po ba taliwas yung panukala na pagkakabimbin ng isang tao for 14 days or more doon sa probisyon ng saligang batas? Salamat po. Wala pong nakasulat sa saligang batas kung gano'ng katagal yung tinatawag na pre-trial detention. No? Pero nandyan naman po ang hukuman. Ang hukuman po ay may kapangyarihan pa rin na magsabi na wala nang legal na basihan ang pre-trial detention ng kahit sino man. At bukas po ating hukuman para dun sa mga kababayan natin na sa tingin nila ay mali ang kanilang pagkakaaresto. Opo. May impormasyon po ba kayo kung bakit nabalam yung paglalabas ng pondo para dun sa mga beneficiaries ng Department of Health na namatay samantalang naglilingkod? Hindi ko na po alam kung bakit, pero galit po ang presidente. Galit, frustrated. At ngayon ko lang po nakita na talagang medyo uminit ang ulo ng presidente nung nalaman niya na matapos ng 3 buwan ng Bayanihan We Heal Us Act,
We Heal as One Act ay hindi pa rin nabibigay. Yung 100,000 para sa mga nagkasakit ng frontliners at 1 million para sa mga namatay. Mainit na mainit po ang ulo ng Presidente. Please update us, So, Secretary. Thank binabalaan you. ko po ang mga otoridad. Sumunod po tayo dahil ngayon ko lang po nakita ganyan kainit ang ulo ng ating Presidente. Yusek Rocky. From Janaling Kabiling ng Manila Bulletin, how important is the United States assistance in the country's fight against terrorism, especially with the imminent passage of the new anti-terror law? Can the Philippines live without the VFA? What will prompt the President to retain or review the VFA with the U.S.? Alam niyo po, bago ng anyo ng terorismo ngayon, wala na pong kinikilalang mga borders at wala na pong kinikilalang mga bansa. So lahat po ng bansa na ating kaibigan, Amerika, China, Russia, India, Australia, lahat po sila, importante lahat. So ang VFA po, well, kasing halaga po siya sa lahat ng ating mga relasyon, sa lahat ng ating mga kapitbahay, kapitbayan at lahat pa ng ating mga aliado. Kaibigan po natin ang lahat at wala po tayong kalaban, except ang mga terorista. From Crisocena Remate, binatikos ng ilang mambabatas ang pag-aproba ng Kamara sa controversial na anti-terrorism bill na kanilang tinukoy bilang draconian at railroaded. Sinabi po ni Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas, hindi lamang hostage takers o bombers ang target ng panukala, kundi pati ang mga ordinaryong mamamayan na nagagalit na umano sa gobyerno. Maliwanag daw po sa anti-terror bill na pwedeng maakusahan ang kahit sino ordinaryong mamamayan bilang terorista dahil lamang sa association or indirect relation sa Terrorist Act. Ano po ang komento ng palasyo dito? Hindi po railroaded yan kasi 17th Congress pa po, final na yan ni Senator Ping Lacson. In fact, pumasa yan sa Senado pero nabinbin boss sa Kamara kaya hindi na isabatas ng 17th Congress. At itong pangalawang pagkakataon na i-final, yan po ay na-file na ng January of 2018. So napakatagal naman pong proseso yon, halos 4 na taon for a bill to be said to have been railroaded. Hindi po yan railroaded, matagal nga po. And secondly po, yung mga haka-haka naman po, bukas po ang ating mga hukuman. At sana po, rinaise ito ni Congresswoman nung ito po'y tinatalakay sa Kamara de Representante. Dahil nung una nga pagkakataon po, hindi nga pumasa po sa Kamara ang anti-terror law. So, wala pong basehan itong mga hakang-hakang ito. From Rose Novenario ng Hataw, paano magiging ligtas ang pera ng bayan sa planong broadcast-based mode of learning ng DepEd kung hindi pa nare-resolba ang issue ng korupsyon sa state-run networks at ang ilang opisyal ay nasangkot sa katiwalian? Kailan ikokonsidera ng palasyo ang tinig ng mga obrero sa government media stations para makapagtalaga ng efficient, competent at honest officials at hindi laging base lamang sa political accommodation ang batayan sa pagpili ng iuupo sa pwesto? Hayaan ko na po si Secretary Martin Andanar at si Yusek Rocky ang sumagot dyan. From Buena Bernal, Channel News Asia, there is a renewed criticism against the so-called red tagging phenomenon against human rights defenders in the country, given spotlight on the anti-terror bill, with international circles saying the vilification of dissent is now institutionalized, pointing to other examples of silencing of critics, such as the court case against Duterte critic De Lima and the ouster by petition of Duterte critic Sereno. Done through means that have the appearance Wala pong basehan yan kasi yung kapangyarihan na magdeklara ng isang organisasyon na terrorist organization, lumang provision po yan ng Human Security Act. Hindi po yan bago. Ano pong nakita natin? Halos 10 taon na yung Human Security Act ni isang grupo, hindi naman na-deklarang terorista. So anong kinatatakot natin? Pangalawa, si Laila De Lima po, alam ko po, ang kaso niya, droga. At si dating Chief Justice Melo Sereno ang nagpatanggal po sa kanya sarili niyang mga kasama sa Supreme Court.
Question from Virgil Lopez ng GMA News Online. The United Nations High Commissioner for Human Rights has accused the Philippines of using the COVID-19 crisis as an excuse to clamp down on free expression and tighten censorship. The commissioner cited the arrests under the Bayanihan Law, which criminalize the spread of false information. May we get Malacanang's reaction to this? Well, as I said, no, freedom of expression is not absolute. It is subject to derogation. At one form of derogation is the criminal clause, no? Yung penal clause po na nandiyan na kabahagi ng Bayanihan, We Heal as One Act, no? Ang magandang balita naman po ay gumagana po ang ating institutions, lalong-lalo na ang ating hukuman, at marami po sa mga nakasuhan, dinismiss naman po ng ating piskalya pa lamang ang mga kasong ito. So the system works po. Question from Angel Ronquillo ng Dzxl. May ibinigay na po bang kautusan si Pangulong Duterte hinggil sa hindi pa naibibigay na sickness and death benefits sa mga tinamaang health workers ng COVID-19, kung saan nakasad ito sa Bayanihan to Heal as One Act? Nasagot ko na po, galit na galit ang Presidente. Hanggang Tuesday next week, kailangan maibigay po yung assistance na yan dahil yan po ay nasa batas. Tanong po ni Crisilyn Catarong of SMNI, nananawagan ngayon ng tulong at humihingi ng donasyon ng mga tsuper na halos 3 buwan na pong pinagbabawalang bumiyahe para panusto sa kanilang pamilya. Ang iba halos na ibenta na ang kanilang naipundar na gamit at wala ring mahanap na trabaho dahil 50% lang ang pinapapasok. At kahit sabihin na gumawa na ng paraan ng pamahalaan, ang tanong daw po ng mga jeepney drivers, ano ang paraang iyon? Meron na po bang partikular na tulong na ipagkakaloob ang pamahalaan para sa mga jeepney driver? At paano nyo po daw matitiyak na lahat po sila ay maaabutan ng tulong? Gaya na aking sinabi kanina, hinahanda na po ang pangatlong buwan ng ayuda para sa mga jeepney drivers at inaayos na po ang posibleng hanap buhay sa kanila bilang contact tracers. Opo, meron lang pahabol dito, Secretary, may palace reaction daw po regarding UN Rights Chief Michelle Bachelet statement that China and other Asian countries, including the Philippines, were using the coronavirus crisis as an excuse to clamp down on free expression and tighten censorship. Ay, nasagot ko na po yan. No? I think dito sa Pilipinas, hindi mo na talaga masusupil ang karapatan ng malayang pananalita dahil hindi na po papayag ang sambayan ng Pilipino. From Henry Uri, okay. Secretary, I think we've answered all the questions. Secretary, may pahabol lang siya. May habol. Si Henry Uri po, baka pagalitan tayo ng DCRH, Secretary. Marami pong jeepney driver ang nag-aalala na hindi sila makabalik sa pamamasada dahil baka daw po tuluyan ng i-phase out ang mga lumang jeep sa lansangan. Ano daw po ang direktiba ng Pangulo tungkol sa public utility jeep? Well, kung sila po ay ma-phase out dahil sa modernization, gagawin po natin ang lahat ng kaya natin gawin para magpatuloy sila magkaroon ng hanap buhay using the modernized jeepneys. Dahil ganun lang naman po yun. As we phase out the old jeepneys, we have to allow the new jeepneys to come in. Now, the time is 1:01. Bibitaw na po ang ating mga kapartners na organization na miyembro ng KBP. So, at this juncture, maraming salamat, Secretary Vince Dizon. And I hope hindi ka magsasawa na mag-guest dito sa ating press briefing. Maraming salamat po sa PTV4 Davao. Napakaganda po ng facilities ninyo. Maraming salamat, Yusek Karaki at sa mga miyembro ng Panakanyang. I'm happy to be back. At syempre, Malacanang Press Corps will be back again on Monday. Huling pananalita po, banta pa rin po ang COVID. Let's keep safe. Magandang hapon po. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokesperson, Harry Roque, ang nagsasabing, keep safe. Good afternoon. Sa panahon ng pagsubok ngayon, limitado man ang lumapit sa isa't isa, pero muli po nating napatunayan ang pagkakaisa at hindi kanya-kanya. Marami silang lumalaban para sa bayan kahit hindi natin sila kilala, pero kanilang ipinakita ang malasakit sa bawat isa. Kahit buhay pang kapalit, para lamang tayo ay maisalba.
Si Doc Israel, makikita mo talaga siya ng humility sa kanyang trabaho. Tsaka yung heart niya sa service talaga. Doc, thank you sa service niyo sa hospital. You will be missed, Doc. I know na masaya ka na dyan sa heaven. Thank you for being a great doctor. Proud na proud kami sa iyo, eh. Of course, we are all afraid of being infected as well. But we have to carry on doing our job because this is our duty to the nation. Kami sa DCXL 558 Radyo Trabaho ay taus-pusong nagpapasalamat sa mga bayani ng Bayan ni Juan laban sa COVID-19. Sa unti-unting pagbubukas ng ekonomiya ng Pilipinas sa gitna ng COVID-19 pandemic, muli na ring nagbubukas ang mga negosyo at industriya sa bansa. Paano pinangangalagaan ng Department of Trade and Industry ang sektor na ito? Lalo na ang mga nasa micro, small at medium enterprises, pati na rin ang mga Pilipinong mamimili. Ano naman ang kaugnayan ng kanilang mga inisyatibo sa pagpapanatili ng nutrition security ng bansa sa patuloy na pag-iral ng community quarantine? Alamin sa talakayan ni National Nutrition Council Division Chief ng Nutrition Information and Education Division, Miss Jovi Rabal, at ng inyong lingkod, Rod Marcelino, ngayong Sabado, ika-6 ng Hunyo, alas 12:30 ng hapon dito lang sa Radyo mo sa Nutrisyon. Sumali rin sa Text Question of the Week contest at mapabilang sa 12 mananalo ng tig 200 pisong load. Ang Radyo mo sa Nutrisyon ay mapapanood din sa pamamagitan ng Facebook Live, sa YouTube Live Radyo mo sa Nutrisyon at sa Signal TV Channel 309. Maririnig pa rin mula sa DYHP 612 Cebu, DYHB 747 Bacolod, DXDC 621 Davao, DXMY 729 Cotabato, DXMB 648 Malay-Balay at DXDR 981 Dipolog. Komersyo at kalakalan sa gitna ng pandemic. Dito lang yan sa Radyo mo sa Nutrisyon Year 11. Radyo mo sa Nutrisyon, balikan nyo sa kinabukasan. Bayan ni Juan laban sa COVID-19. Update. Katatapos lamang mga karadyo ng isinagawang regular na press briefing sa Malacanang sa pamamagitan po ni Secretary Harry Roque, at nandun meron pong to wrap it up, dyan po si Dzxl Radyoman 4 Angel Ronquillo. Angel? Yes, good afternoon sa iyo, Radyoman Ronnie. Katatapos nga lamang ng virtual press conference, pero ngayon nasa Davao City itong si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque dahil lumipad kamakailan si Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City. Number one, of course, para bisitahin yung kanyang pamilya dahil 67 days nga simula nung mag-lockdown ay hindi nakauwi ang Pangulo. Kaya nitong pangalawang beses niya nang umuwi ngayon sa Davao City at doon magkakaroon ng pulong ang IATF at asahan mamayang gabi mga kasama ang muling pag-uulat sa bayan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito yung regular na ginagawa na pag-uulat ni Pangulong Rodrigo Duterte sa bayan. Ito ay alinsunod pa rin sa Bayanihan to Heal as One Act. Hindi lang nabanggit kung anong oras yung mangyayaring pag-uulat sa bayan ng Pangulo, pero asahan na ito ay gabi na dahil ang meeting ng IATF ay ngayong hapon at ayon nga sa mga naunang pronouncement itong si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque ay ilang oras yung inaabot ng pulong sa IATF, kaya ang nangyayari ay nadidelay din o ginagabi din yung ulat sa bayan ni Pangulong Rodrigo Duterte. So ilan sa mga salient points na pag-usapan kanina doon nga sa virtual press con, sinabi ni Roque, naramdam ni Pangulong Rodrigo Duterte yung pasakit o yung hirap na dinadana sa mga commuters dahil nga sa limitadong kapasidad ng mga public transportation. Dahil nga kahit na nasa GCQ area na tayo ngayon, pasok na tayo sa GCQ, limitado lamang yung capacity ng public transportation. Kaya ayon kay Roque, simula po bukas mga kasama June 5 ay magkakaroon ng karagdagan na bus route. Ito yung Monumento to Balagtas Bulacan, EDSA Montalban Rizal, at yung Route 18 ito yung Naiya Loop. Habang sa darating na Lunes naman ay meron ding panibago pa na 3 ruta ang ilulunsad ng DOTR at ang LTFRB ay makikipagpulong sa mga concerned bus operators upang sa ganon ay makapag-deploy pa ng mga karagdagang bus doon sa mga lugar
kung saan nagkakaroon ng maraming mga nasa-stranded na pasahero at ilan nga dyan, ilan sa mga nakikita natin sa balita ay yung sa bahagi ng Commonwealth Yun, area. tandaan. Totoo yun. Kasi kahapon, personal, talagang yung buong kahabaan ng problema, sasakyan. Tama. Tapos may amendments tayo dito sa IATF resolution. Inilabas kanina yung IATF resolution number 43. Kung dati kasi Radyoman Ronnie, matatandaan mo sa MGCQ ay 100% ng allowed na lumabas ang sino man, 'di ba? Basta susundin lamang yung minimum health standards. Pero ngayon, dun sa amendment sa IATF Resolution number 43, mananatili po sa loob ng kanilang tahanan yung below 21 years old, 6 years old and above with immunodeficiency, comorbidity at other health risk. Kasama na dyan yung mga nagdadalang tao maliban doon sa mga APOR o yung authorized person outside residences. Dahil nga nanatili ang banta na kahit na kung ano man ang ating status, mapa MGCQ, GCQ, quarantine pa rin tayo hanggat wala pang bakuna, ay hindi pa ligtas ang lahat na lumabas. At ito na rin, pinapayagan na yung pagkakaroon ng religious gathering. Ito ay sa MGCQ. Pero 50% lamang ng seating capacity yung maaring payagan. So tayo, GCQ pa, hindi pa pwede. So pagka nagpunta tayo sa MGCQ, doon na po maaari magsagawa ng mga misa at iba pang mga mass gathering, kasama na dyan yung kasal o kung ano man na Wala na rin daw munang abay sa kasal. Wala na munang abay, immediate family lang. Oo, immediate family lang. Sa binyag, ganun din. Wala na muna si ninong at ninang. Oo. Actually, mas tipid ngayon magpakasal. At saka magpabinyag. Oo, kasi kaunti lang yung tao, di ba? Oo. Kaya nagtitipid. Pag nagpabinyag ka, wala mo ng ninong at wala mo ng ninang. Oo, virtual na lang. Zoom na. Zoom na lang muna. So, kasama din kanina si T3 Czar na si Vince Dison. Ang report na itong si T3 Czar, siya yung yung aking cellphone ay ayun, siya yung test trace street czar, si Vince Dison, kung saan na inuulat naman niya nalagpas na tayo sa goal na 30,000 capacity per day. Kasi 'di ba sinabi nila na yun yung end goal by dating ng May 31. Pero nasa oras na ito, nasa June 4 na tayo, umaabot na daw sa 41,990 ang ating testing capacity kada araw. Nung matatandaan nung March ay nasa 2,000 lang. Ngayon halos nasa 42,000 na daw mga kasama yung ating testing capacity. At ito yung mga testing laboratories noong February ay isa lang, yung RITM. Pero ngayon mga kasama ay nasa 52 na mga laboratories na po ang nakagawa ng mga test. Kaya nang sa dumadami na yung ating kapasidad. At saka yung resulta, tumataas na. Oo, kaya sa mga susunod na araw, asahan na daw na yung mga bilang, yung mga resulta na inilabas ng DOH ay mas accurate na. Tapos baka mag 4-digit na. Tama. Oo. Pero ang target naman nila ngayon, ayon kay Vince Dison, ay yung mga asymptomatic naman hanapin. Dahil ayon sa pag-aaral, 98% ang mga asymptomatic. Ito yung mga nakakatakot dahil wala itong sintomas, Radyoman Ronnie. Oo nga Oo, ito yung pwede mo makasabay sa LRT, sa MRT, di ba? Makasalubong. So anong measure doon? Kagaya niyan, magpapadala na ng magpapalabas na ng mga bus, di ba? Ang Quezon City Government may mga libreng sakay na bus, 14 'yon. Paano measure doon sa mga asymptomatic? Anong gagawin? Ayun, talagang practice yung health safety protocols. Kasi talagang hindi natin social alam distancing. kung sino nga itong mga asymptomatic na ito, Radyoman Ronnie, di ba? So ikaw na mismo sa sarili mo, mag-iingat ka at the same time, kailangan mong sundin yung mga health safety protocols na inilabas ng ating pamahalaan. Number 1 dyan, yung social distancing. Tapos syempre, hindi ka pwedeng lumabas kung ikaw ay walang suot na face mask. Tama, okay. Ilan pa sa mga napag-usapan, yung naunawaan daw ng palasyo, yung sentimiento ng ating mga jeepney drivers kasi hindi pa sila makapamasada hanggang ngayon, di ba? Kahit na GCQ with limited capacity yung public transportation, hindi pa rin pinapayagan yung jeepney dahil nga mahirap daw dito sundin yung social distancing at kung roadworthy ba itong mga jeep na ito. Kaya ngayon, ayon kay Secretary Roque,
ay pinag-aaralan na mabigyan sa ikatlong buwan yung ng ayuda itong mga jeepney drivers. Of course, ito'y kabilang pa rin doon sa pondo under Bayanihan to Heal as One Act. Ayan, mabigyan sa ikatlong buwan ng unang pagkakataon nitong SAP. Sa unang pagkakataon. Ito mga jeepney driver. Kasi hindi pa sila makabalik sa kanilang pamumuhay dahil nga hindi pa sila pinapayagang makapamasada, kaya kasama daw sila sa mabibigyan ng ayuda mula naman sa ating pamahalaan. Yeah, mabuti naman. Kasi nga yung iba hindi pa nakatanggap, yung sa land bank, hanggang ngayon wala pa yung iba. Madami pang hindi talaga nakakatanggap. Actually, yung second tranche ng SAP, Radyo Manroni, hindi pa na-umpisa hanggang ngayon. Kasi, Good na. Yung iba hindi pa nakakapag-submit ng liquidation. Bakit? Diba? Bakit? Imaginein mo yung delay na yung yung kumbaga yung tao, hindi mo naman pwedeng pakiusapan na wag ka munang magutom ngayon, di ba? Kasi araw-araw na natin kailangan kumain. Paano yung mga hindi nakakatanggap ng pera? So wala silang, paano sila kakain? Hindi mo naman pwedeng pakiusapan yun, di ba? Na sa June ka na magutom kasi sa June pa dadating yung ayuda. Pambira. Kung pwede nga lang sana, no? Kaso wala hindi ubre yun eh. Kailangan mo maging totoo and they need to be real as well. Yung mga tao na nandyan na, yung mga kapitbahay mo dyan, dapat maging totoo din sila. Hindi yung puro sa TV lang sila totoo. Tama. Ay, sorry. O sige. Tuloy mo na. Oo, dahil nga sa Mindanao, sa Davao, isinagawa yung press con. May mga nagtanong tayo mga kasama sa hanap buhay sa Mindanao. Ilan din na pag-usapan doon. Ginarantiyahan naman ng natong si Dzxl, Vince Dizon, ay itutuloy yung mga big tickets project dyan sa Mindanao sa kabila ng nararanasan na COVID-19 pandemic. Isa nga dyan yung pagtutuloy ng Mindanao Railway Phase 1, pati ang Davao Samal Bridge. Ito ay according na rin sa DOTR at DPWA. So ilan na lamang yan, Radyo Manroni, sa mga natalakay sa virtual press conference sa Davao City. Ito nga si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque at ni Dzxl, Vince Dizon. Alright, maraming salamat. Okay, kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Angel Ronquillo, Tatak Armen. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. At yan ang pinakahuling kaganapan mula naman sa bahagi ng Malacanang. Ako po si Radyo Man Ron Ramos ng DCXL 558 Tatak RMN. Oras na 1:15. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Black Soap